Riding gear, 1 speed, 2-piece fan. Ayan. So wala po tayo. Walang... yan. Yan. Puro like steam lang po. Tapos sari-saring yung pang chemicals na. Yes po, yung mga chemicals po namin. Foams, finishing. Ito po yung mga... Nasa website na rin to no? Yes po, sir. So ito na yung updated. Yes po. 220, okay. Like kahit pag po ni Mrs. pwede na po. Pati bag. Yes po. So yung mga gusto po magpa-wash ng mga gear, like helmets, boots, riding gear, dito na po kayo pumunta sa Ride Clean at the Motoshed, number 65 Matutong Street, corner 0 Has, Quezon City. Thank you. Ay, Dombe, thank you. Kirby? Thank you, Thank you po. Thank you, madam. And the Ride Clean. Alright, clean. Talagang hiniwalay niyo pala, no? Yes po, sir.